guys, welcome back to my YouTube channel. Ang tuturo natin ngayon ay yung kantang Here With Me. At yun na nga mga kapuyo, ituturo ko na sa inyo yung kantang Here With Me. Yung intro niya guys. Yan. Tang. Guys, yan. Index finger sa third fret, fifth string, 1, 2, 3, 4, 5, fifth string, tapos third fret, bilang ka ngayon ng fret, 1, 2, 3, index finger yung hinuturo guys, yan. Tapos middle finger sa first string, third fret, 1, 2, 3, yan. Tapos ring finger sa dito, sa fifth string. Pwede rin naman tong hiniliit natin. Guys, pag hiniliit yung ginamit nyo kasi mas abot nya. Pero dapat yung pagkalbit natin guys, sabay. Yung bass ng, fifth string. Tsaka yung sa baba. Yung first string, dapat sabay siyang kinakalbit. Tapos, kalbit ka ngayon dito ng isa. Sa fifth fret, second string. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Fifth string. Tapos second string. 1, 2. Dito. Tapos, yan. Pagtapos na tayo dyan guys, next naman, step natin is to. 1, 2. Index finger sa fourth string. Second fret. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Yan. Lagi nating bibilangin guys yung ginagawa natin para alam natin kung tama ba o mali. Para di tayo malito guys. 1, 2. Tapos yung nililiit natin sa fourth fret, first string. Tapos tong ring finger guys sa fifth fret, second string. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos ring finger sa second string, fifth fret. Middle finger natin sa fifth fret, sixth string. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos yung ring finger natin dito kanina kinalbit natin, wag na nating alis yan guys. Isasabay na lang natin dito sa dalawa. Kasing liliit tsaka dito sa middle finger natin. 1, 2, 3, 4, 5. Fifth fret din. First string, fifth fret. Dalawang kalbit guys. Tapos tapos G. Ito guys, yung may tuon lang yung kakalbitin natin. Bali itong tatlo yung pangkakalbit natin guys. Itong tatlo na to. Pero nasa sa inyo yun guys kung anong mas sanay kayo na ipangkalbit na daliri. Tapos third fret, second string. A minor 7. Ayan. Yung bass ng A minor 7. Tapos yung sa baba guys, yung index finger sa second string, first fret. To guys, kakalbitin nyo tong dalawa na to. Yung third string tsaka second string. Tapos isasabay nyo tong bass ng A minor 7.
Tapos kalbit ka ngayon dito ng tigisa sa baba. Third string tsaka second string. Tapos i-hammer mo to guys yung ring finger mo sa third fret, second string. Hammer. Tapos balik ka ulit sa first fret, second string. Tapos balik sa first fret, second string. Tapos D minor guys. Tapos kalbit ng tigisa. Tapos D minor. Bass ng D minor, tapos yung dalawang may tuon guys. Itong third string, second fret. 1, 2. Middle finger. Tapos ring finger sa third fret, second string. Tapos isabay nyo guys yung bass ng D minor. D minor. Tapos open string sa first string. Tapos tuon ka ngayon sa first fret, first string. Tapos third fret, first string. Tapos bass ng G. Pero dapat yung daliri natin na ipangkakalbit sa bass ng G is yung index finger natin o yung intuturo. Para pagkalbit natin dito sa fifth fret, maabot natin siya. Kasi pag yung ginamit natin yung middle finger natin sa bass ng G, mahirapan tayong abutin yung dito, guys. Lalo na't pag hindi pa masyadong stretchable yung kamay natin. Yan. Index finger sa third fret, 6 string. 1, 2, 3. Yan. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 5th fret. Tapos second string. Yung bass niya guys, wag nyo nang alisin pag inilipat nyo na siya dito sa third fret, second string. Bali, gaganon nyo na lang yung kamay nyo. Yan guys. Yan guys. So guys, parang ganun din kanina nga lang, may konting naiba sa kanya. Index finger sa third fret, fifth string. 1, 2, 3. Tapos middle finger sa baba guys, third fret din, first string naman siya. Hinliliit sa fifth fret, second string. Next, ang daliri mo dapat nasa second fret, fourth string at ang iyong index finger. Tapos siniliit sa baba, first string naman siya guys. Fourth fret.
Tapos, yan, 5th fret guys, second string. 1, 2, 3, 4, 5. 5th fret. Yan. Tapos, ganun din sa baba guys, 5th fret din siya sa first string. Pagkatapos mo sa 5th fret sa baba, first string, punta ka ngayon sa 7th fret, first string guys. Tapos bend up mo siya guys. Guys, ang tip nga pala sa pagbe-bend up sa string guys, dapat yung kamay natin magkaadikit guys. Itong tatlo na to, ididikit mo siya guys para madali mo siyang ma-bend up. Bend down or bend up. Yan. Kasi pagka yung kamay natin ang pagbe-bend up natin, isang daliri lang yung ginamit natin, mahihirapan yung daliri natin or masasaktan, ganun. Kaya dapat talaga ang technique, best technique talaga sa pagbe-bend ng gitara. String sabit sa basta yun guys, yung tatlo na to, ganyan guys, magkakadikit yan. Fifth string, fifth string, wala tayo. 5th fret, second string, 1, 2, 3, 4, 5. Baka malito kayo sa akin eh. Yan guys, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 5th fret. Diba nandito na tayo guys. Tung, tung, tapos tung, tang. Yan guys, yung bass ng bass dito sa taas, kakalbitin natin yan. 1, 2, 3, 4, 5. Sa 5 din guys. Pagkalibit natin dito sa 5th fret, second string, isabay na natin yung first string at saka 6th string sa taas, 5th fret. 7th fret sa first string, tapos bend up, bend down, tapos index finger sa 5th fret, second string. Tapos 3rd fret, second string. Tas 1st fret sa second string. Yan. Pagkatapos natin dito sa 1st fret, second string, isunod natin yung 3rd string, 2nd fret. Tapos open string sa baba guys, 1st string. Tapos tang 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 dang dang. Yan. Tapos ibay natin yung bass natin guys. Pagkatapos natin ng open string, bass agad. Ganon. Bass ng E minor 7. Tang tong tang tong. Pag open string, pwede rin magsabay siya dalawa. Pwede rin magsabay.
tapos open string, tapos yung bass ng A minor isabay nyo na guys. Nasa sa inyo yan guys kung anong technique yung gagawin nyo, kung uunahin nyo ba yung open string bago yung bass nya or sabay na siyang dalawa. O ganito, magsabay nun silang dalawa, pwede rin yun guys. Tapos tang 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 tang, hammer ulit, tung tanang tung tung tang tang tung tang tang tung, tapos kalbit sa third string tapos second string, tung tanang tung, tapos D minor. Pero dapat to guys, nakataas muna siya para yung open string natin mapatunog. Tung, tang, tang, bago mo siya ikalbit sa first fret, first string. Tapos third fret, first string. Tapos yan, index finger sa third fret, sixth string. Tapos siniliit sa 5th fret, second string. Tung, tung. Tapos tung, middle finger sa 3rd fret, second string. Yan na guys, demo ko muna para hindi kayo malito. Parang nagpapatulugan ng sanggol dito eh. I believe I can fly. Bruh. Bagay ito sa mga ano eh, yung inaantok na sa biyahe. Pag magbabiyahe kayo. Yan na guys, tapos na tayo sa intro natin. Ops, pero bago yan mga kapuyo, paki-subscribe nyo rin ang aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, baka naman.